stopping the fight now. Increasingly on the defensive, Diaz has less and less to offer. Ang laban ni Pacman na napadasal na lang siya para sa kalaban. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. June 28, 2008, naganap ang labang may pamagat na lethal combination. Ang labang Manny Pacquiao kontra David Diaz na para sa pagdepensa ni Diaz sa pangatlong pagkakataon ng kanyang WBC lightweight title. Ito naman ang unang laban ni Manny Pacquiao sa lightweight division o 135 pounds. Kaya may mga ibang sports analyst ang nagdududa na baka mabawasan ang bilis ni Pacman dahil sa pag-akyat niya ng timbang. Sa parte naman ni Diaz ay sinasabi niyang dream fight daw umano ito ang makalaban ang tinaguri ang top pound for pound at pinakamagaling sa kanilang division. Bit-bit ng defending champion na si Diaz ang kartadang 34 wins, only 1 defeat, 1 draw at 17 dito via KO. Habang si Manny Pacquiao naman ay may record na 46 wins, 3 losses, 2 draws at 34 dito via knockout. Sobrang naging ma-action ang kanilang laban mga pre, na ginanap sa Mandalay Bay Hotel sa Las Vegas, Nevada, USA. Sa harap ng mahigit 8,000 katao sa loob ng arena. Kilala itong si Diaz na talagang matigas at napakadelikadong kalaban, kaya siya binansagan na The Dangerous. Pero alam naman natin na itong si Pacquiao ay walang kalabang pinapaltos. Kamao sa kamao ang naging laban mga pre. Talagang bugbugan ang ipinakita ng dalawa sa ibabaw ng lona. Pero sa laban, round 2 pa lang, ay sugatan agad ang ilong ni Diaz nang masalo niya ang kamao ni Pacquiao. Listen, the biggest problem is you're not throwing a nice. It's very unusual, beautiful combination. Right uppercut being followed by right uppercut up between the gloves. Sa mga sumunod na round ay ang kanang mata naman ang nagkasugat mula sa kamao ni Pacquiao na naging dahilan ng lalong pag-agos ng dugo. Sa sobrang lala ng sugat ay 2 beses pa itong tinignan ng doktor kung okay pa bang ituloy ang salpukan nila. Hey, your last 30 seconds, you did what you're supposed to. Pacquiao moving up to lightweight. Gee, maybe he's finally found a weight class where he can be really good. and he seems to be enjoying it. I think he needs to fight more southpaws, so he enjoys it. And Vic Dracula calls a halt to the action so that David Diaz's nose cut. Pero talagang matibay at may dugong mandirigma itong si Diaz. Di sumuko, sa halip ay patuloy itong nakipagsabayan sa lakas ni Pacman. Pot shot across the top. 2 quick right hands inside. Very interesting after Pacquiao's out. Manuel Marquez of Mexico will consider this. In 2 fights against Pacquiao, Marquez has won more round. Now Diaz gets a couple of answers in there. What guts! What determination! Diaz momentarily stops the Let the doctor have it. for this era in boxing. The cut seems to be a big factor in this. So, actually, Dominado ni Pacquiao ang buong laban. Mga kombinasyon ang madalas tumatama sa ulo at katawan. That's why it's so hard for Diaz to stop the punches, because he's not just throwing 1 punch or 2. It's just the speed and the variety of punches is just too much for him. And 130, and Emmanuel, I think the early returns maybe stop for the referee's going to have to stop the fight. Is David Diaz going to get hurt by continuing to take punishment in a fight where he's not going to go down, not going to get knocked out? The referee and the medical supervisors at ringside. Umabot ang laban sa 9th round. Dito na rin tinapos ni Pacquiao ang The Dangerous na kalaban. Natamaan ito ng solidong kaliwa at bagsak ang kampiyon. Nauna ang mukha. It's not worth it. How many more? Down he goes, and Dracula stops the fight. It should have never got to that. Di na ito nakabangon pa sa bilang. Panalo si Pacman via 9th round TKO at nakuha niya ang pang-5 titulo sa 5 iba't ibang dibisyon at kaisa-isang Asyano na nakakuha nito. Ito ang dream fight ni Diaz na tila bangungot ang naging resulta. Right on the chin.
Matapos ang madugong laban ng dalawang mandirigma, ay makikita sa video na balak pang tulungan ni Manny Pacquiao si Diaz na makatayo mula sa pagkabagsak nito. Pero pinalayo naman agad siya ng doktor. Sa interview kay Manny Pacquiao ay sobrang naawa daw siya kay Diaz dahil sa maraming dugo na daw ang umagos sa mukha at pati sa katawan. Nag-alala at naawa daw talaga siya sa kalaban dahil di daw ito nakatayo agad, kaya binalak niyang tulungan na makatayo o kahit maupo man lang. Kaso sinabihan naman daw agad siya ng doktor na pahigain muna si Diaz para makarecover ang katawan. Ang ginawa na lang daw niya ay pumunta agad siya sa corner at nagdasal para kay Diaz. Manny Pacquiao was sensational tonight. He put on a clinic and it proved that he was much more than just a power fighter. Sa interview naman kay Diaz matapos ang laban, ay nagkamali daw talaga siya sa kanyang inaasahan. Ang akala daw niyang ang lakas ni Pacquiao ang tatalo sa kanya, ay hindi pala, kundi ang sobrang bilis daw ni Pacman ang nagpasuko sa kanyang katawan. Di pa daw siya nakaharap ng kalaban na sing bilis ni Pacman at sing accurate ng mga patama. Nakalaban na daw niya si Zab Judah sa amateur na kilalang mabilis at malakas din, pero iba daw talaga si Pacquiao sa lahat. Sinabi pa niya sa interview na sa sobrang bilis ni Pacman ay akala daw niyang andon din daw si Coach Freddie Roach sa ibabaw ng lona at dalawa sila ni Pacman na kaniyang kalaban. Amazingly fast. Fucking amazingly fast. I thought Freddie was in there fucking hitting me too. So, you know, hey, you know what happened? I could deal with the power, but it's just his speed was more than what I thought it was, man. And his speed was just the thing that sealed it for me. His speed was too uncontrollable. I mean. Sa laban na to ay pinatunayan ni Manny Pacquiao na mali ang mga ibang analyst na baka mabawasan ang kaniyang lakas at bilis. Sa halip ay mas gusto pa niya ang ganitong timbang dahil sa komportable daw siya at pakiramdam daw niya mas malakas siya. Sa laban ay kumita si Manny Pacquiao ng $3 million habang si David Diaz naman ay $850,000. Ang pinakamalaking perang na panalunan niya sa kanyang buong karera. May nagsasabi ding binigyan umano ni Pacquiao ng dagdag na pera itong si David Diaz matapos ang kanilang laban dahil sa naawa daw talaga siya dito. Sa $850 kasing kinita nito ay nasa $400,000 na lang ang makukuha niya dahil sa tax at papartihan pa ang kaniyang manager. May mga sabi-sabi na ginawa daw ito ni Pacquiao na $1 million. Pero wala po tayong makuha na ebidensya mga pre. Walang artikulo na magpapatotoo. Kaya hanggang sa mga sabi-sabi na lang tayo. Matapos ang kanilang madugong laban ay naging malapit silang magkaibigan. Sa katunayan ay inimbita pa ni Manny Pacquiao itong si David Diaz sa kanyang ika-30 kaarawan. Kasama sa kanyang inimbita ay sina Edwin Valero at Marco Antonio Barrera. Sobra ding nagpapasalamat si David Diaz kay Pacquiao mga pre. Kahit daw natalo siya ay di niya ito ikinahiya dahil isang alamat daw ang tumalo sa kanya. Sa halip ay ginawa pa niya itong inspirasyon sa kanyang karera na mas pagbutihin pa ang mga susunod na laban niya. Sa naturang panalo na ipako ang pangalan ni Pacman sa listahan bilang number 1 pound for pound sa boxing. Great champion of the world, Manny. At mga pre, pakisuportahan na rin ang YouTube channel ng aking mga kaibigan na sina Boy Astig PH. Usapang sports, Philippine Sports History. Gumagawa din sila ng mga video na siguradong magugustuhan ninyo. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping perme.